Yes, ano yung mga mainit na balita ngayon? O oh, ito po yung mainit na balita ngayon na naman. Sabi rito, Marcos can order PNP to implement Duterte arrest. <laughs> Ingawan niya talaga, Mr. Maravillas, yung mga balitang siguradong ikakapraning na naman ng kampo ni, ano, <laughs> kampo ni, Digo. Hindi na nga niya maka, makatulog si, ano, you know, si Harry Roque. Madamang pati si dating Pangulong Digo, hindi na rin makatulog. Kasi Sige po ang palabas ng mga reactions tungkol sa issue ng ICC. Paano niya Mr. Marabilias na makatulog pa niyan si Digog na based sa, ano, sa survey ng SWS, Social Weather Station, dumami na yung mga mamamayang Filipino ang gustong papasok nila. <laughs> Gusto nang papasukin mga kababayan yung uh, ICC dito sa ating bansa. O po, public approval of ICC Draguara Probe, growing. <laughs> Magkatulog ka pa niya na yung mga mamamayang Filipino, uh, pumapabor na po na kalad ka rin ng uh, ICC uh, papuntang uh, dahing. <laughs> o mga kababayan, ang ating Pangulo can order the PNP para implement yung pag-aristo. <laughs> Kay uh, dating Pangulo Nga Digaong. Ayan pa. mga kababayan yung ating Pangulo. Tingnan ninyo. An image of then President Rodrigo Duterte and MILF Chair Morad Ibrahim is flashed on screen during a video presentation as President Marcos attends the 17th meeting of the Intergovernmental Relations Body of the National and uh, Bangsamoro Governments at the PICC in Pasay City yesterday. Joining him are Minister Macbeth Iqbal, Budget Secretary, Amena Pangandaman, Barm Chief Minister Ahod Ibrahim and Presidential Peace uh, Advisor Carlito Galvez. Oh, yung mga dating rebelde, itong si uh, Iqbal, tapos si Ibrahim, uh, Morad Ibrahim, dating uh, secessionist rebel, nakipagkasundo na po sa gobyerno. Tapos, ito mga kababayan, yun naman yung gustong maging secessionist. <laughs> Talagang ang uh, burugso ka na niya, Mr. Maravillas. Yung Pangulo, <laughs> na nakipag-usap sa dating secessionist na sumuko ka na niya at makipag-cooperate sa ating gobyerno. Ngayon, baliktad na, yung kausap niyang si Ibrahim, uh, sumanid na po, kumampi na sa gobyerno, na gusto nang makipag-kasundo. Uh, yung dating Pangulo, gusto nang mag <laughs> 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 Dahil po sa ICC, pero ni Mr. Marabilia, sino naman yung nagsabi na yung PNP pwedeng utusan ng Pangulo? Yan po ang sabi ni ICC Assistant uh, Counsel Christina Conti. Kasi anya, yung ating Pangulo, may jurisdiction siya sa PNP. Kaya anya siguro Mr. Marabilia, siya uh, pinalibutan na yung dabaw region ng Armed Forces. Sunod niyan anya Mr. Marabilia, yung uh, PNP na. Ang uh, sabi po ni, ano, ni General Brownell, para ma, ma ano po, masupla ang ano mang ano uh, infiltration ng uh, enemies siyempre yan yan still hindi man sasabihin yung totoong motibo <laughs> bakanya niya uh, ito na ang preparation para sigurado niyang uh, uh, hindi magkakatakas pwede naman po ang niya yung ano barkada niya si si Kibs yung may-ari ng universe pwede silang mag-migrate sa sa Mars <laughs> o oh, di ba Walang problema. Yung barkada niya po, mayari ng universe. Pag nandun sila sa, sa Mars, hindi nasakop ng ICC, ng United Nations. O di mag-establish sila doon ng bagong colony. <laughs> Ikaw talaga niya, Mr. Marimi. O di ba? Ayaw niyang magpasakop sa Pilipinas na gusto giwala yung Mindanao. Kasi niya gusto yata nga uh, uh, bumalik sa ICC membership. Yung Pilipinas, hindi eh, man siya pwedeng tumakas sa ibang bansa. Mga kababayan kasi matitrace lata uh, member ng United Nations sa Mars 'yung ano 'yung pinaka uh, safe. <laughs> Kau uh, kausapin niya si Elon Musk. Uh, gamitin nila, mapera po si ano, rintahan ni Gates. Kaling sa Abuloy. <laughs> kaya kaya po 'yon, mga kababayan. rintahan 'yung SpaceX ni ni Elon Musk, larga sila papuntang Mars. Uh, doon sila mag-establish ng bagong koloni. So sabi dito it is not any impossible for the PNP to arrest President Duterte, whoever will be included in the warrant if they will be ordered by the government, the head of the Philippines, which is also the head of the PNP, sabi po ni Conti. The member states anya of the ICC, the 123 states will implement the arrest warrant. Even the PNP is not absolutely compelled, but the Philippines has a standing agreement with other countries, with Interpol, uh, where the arrest warrant will be caused. It is called an international warrant of arrest. Tapos, sabi nga, you can run but you cannot escape. So nakita ninyo kung ano yung pinaghugutan ng takot ng mga Duterte, kung bakit sila na paranoid, hindi na makatulog. Kaya tumawag si uh, dating Pangulong uh, Digong, kay Roque, nadamay si Roque, hindi makatulog. Sabi niya yun.